Pero kayo, meron pa ba ibang signs na feeling nyo na friendzone na kayo maliban dun sa mga nabanggit natin? Pinakilala ka niya sa family niya, pero as a friend. Kasi hindi, pinakilala mo na siya, friend ko. Tapos, ano, papakilala mo ulit, girlfriend ko. Diba? Oo, parang, totoo. Bakit? Pwede naman yun ah. Pangit eh. Pag, syempre ako. Ipapakilala mo, girlfriend mo na, parang ganun, diba? Oo, kung ako magpapakilala. Sige. Eh paano nga kung na-develop nga lang kayo? Ah, para kumbaga na-introduce mo siya dati as friend, tapos na-develop kayo, paano mo ipapakilala as girlfriend? Oo, diba? Mm. Pwede posible, rin yun. Posible. May iniisip ako. Ano, ano? Wala na yung mga good morning. Yung mga text na ganun. Kasi nami-misinterpret din yun, diba? Mga kumain ka na ba? Mga good morning, ganyan. Correct. Good night, sweet dreams. Kore. Yung mga ganyang text sa umpisa. Pag nagkaka-anuhan na, nawawala bigla yun eh. Pag na-friend zone ka na, di ba? Pero wait, may idea lang ako. Kasi minsan kahit hindi naman umamin sa'yo yung isang tao, di ba? Kunyari may kaibigan ako. Tapos feeling ko may gusto siya sa akin, ganyan. Mag-iiba na rin agad yung trato mo eh, no? Kahit na hindi pa niya sinasabi. Oo, kasi mapapansin mo yun, mararamdaman mo yun. So siguro, ma-identify mo rin kung friendzone ka na kapag hindi niya na ginagawa yung mga ginagawa niya nga dati. Tama ka. Yung mga good morning, ganyan-ganyan. Totoo. Ganyan. Diba may kasi mga ganyan. Kasi nagkakamali siya na nga. Nagkakamali siya. Kahit hindi niya sabihin, tama si Jillian, nafe-feel mo na parang, parang ang weird mo today. May naisip lang din ako. Oo, sige lang, go. Question lang. Question ko sa inyong lahat. Sige. Paano kung nararamdaman mo na nga na gano'n, na parang may friend ka, na parang may kakaibang... Bakit ka tumatawa? Letter sender pala si Jillian. sige, go. Isang goonie mo yan sa... Raid the romance. What if lang? Parang para sa mga taong nakakaramdam neto, di ba? Mm-hmm. Parang magbabago ka ba ng trato para dun sa kaibigan mo na tingin mong may gusto sa'yo? Pag nafe-feel mo na parang may gusto siya sa'yo. Yung walang confession ha. As in, nararamdaman mo lang. Oo. Kasi kung hindi niya kayang i-confess, parang iaano ko na lang, dadaanin ko sa actions para hindi masyadong lumalim. So, ibig sabihin, masisira yung friendship niyo rin nun? Kasi bakit bigla ka naman nagbago? Well, may chance. Oo. May chance na pwedeng magkaroon ng parang falling out. Pero diba? Nasa sa inyo rin kasi yun kung... Ako kasi hindi, tama, hindi ako, ah, hindi ikaw, ako magano. Kasi na-experience ka magbabago. Ko yun dati nung college. Name names. Hindi na-feel ko kasi dati, may kakagusta sa akin. Eh, babae. So saan? Hindi ko nainan na talaga. Saya, gusto ko yung may pag-stop. Hindi mo na-friends. Tuloy-tuloy lang. Pero, friends pa rin naman kami. Wala namang mangyayari. Eh, di ako nagbago. Totoo. Ako, may tanong lang. Di ba maruruin yung friendship kapag nilevel up niya sa love? Kaya kami nagsasabi, ayoko maging tayo. Mag-ibigan tayo. Kasi masaya siya na friends. Kaya mag-best friend kami. Tapos, naging kami. Tapos, ang laging inuna na iniisip natin na pag nag-away tayo, ganyan. Oo, totoo. Tayo. Masisira totoo. Na yung friendship. Pero ano kasi yan, yun yung tricky part, di ba? Yung sinasabi nga natin na hindi nyo malalaman unless sabihin nyo. Pero pag sasabihin mo nga, may risk na mangyari yun. Lalo na kung hindi naman into you yung friend mo, di ba? Kung talagang desidido siya na hindi friend lang talaga, wala talagang mangyayari. Talagang may masisira. Hindi, kunyari, may instance na takot lang kayo pareho umamin. Pero pareho yung nararamdaman nyo. Kasi nga takot kayo na masira yung friendship. May ganun eh. Diba? Eh pag ganun, agree ako dun. Kaya nga, so kung takot sila pareho, walang mangyayari. Kasi walang sumugay. Hihintayin lang sila. Pero magiging friends lang sila. Magiging friends lang sila, oo. Tanggap lang nila na friends sila forever, diba? Pero hindi na nila masasabi kung... Pero wait lang, may karapatan ba siyang magselos? Wala. Wala siyang karapatan. Walang ganung rights. Well, hindi sa walang karapatan. Kasi nararamdaman mo na nagsiselos ka. Valid yun. Pero hindi ka pwedeng magreklamo. Yes, kasi, tama. Diba, hindi ka umamin. Tama. Hmm. Tama yun. Tama. Thanks for clarifying. May karapatan ka to feel how you wanna feel, pero wala kang karapatan to demand. Hmm. Diba? Dun sa kabilang party na bakit siya ang ini-entertain mo or whatsoever. Diba? Walang ganun.
Silyang sa Gabi is an original podcast produced, edited, laid out, and home-cooked by Jed, Isha, and Mike. Don't forget to follow us on Spotify to never miss an episode. Dahil may miss namin kayo.